Maruming supply ng tubig inirereklamo ng ilang consumers sa Dagupan City. Sundan sa report. Sa mga kuhang larawang ito mula sa isang concerned citizen, makikita ang maitim at putik na supply ng tubig na lumabas sa gripo sa Barangay 2 and 3 sa Dagupan City. Hindi raw nila magamit ang tubig dahil sa banta nito sa kalusugan, lalo na sa mga bata. Problema rin ang mahinang supply ng tubig. May mga buhangin. Siyempre, natatakot kami. Baka mamaya diarrhea kami. Meron din, maitim tapos buhangin yung lumalabas. Kumbaga yung nakapag-imbak kami ng panghugas-hugas lang ng plato, ganun lang. Pero sa pagkain, pagsaing, doon na kami kumukuha sa mineral na lang. Paliwanag ng Pamana Water Dagupan City, lalabas talaga ang maruming tubig sa mga oras na nagsasagawa sila ng air scouring activity. Nagbigay naman umano sila ng abiso sa mga water concessionaire na iwasang buksan ng gripo sa tuwing nagsasagawa sila ng air scouring activity. Mayroon kaming leak detection team. Oo. Ang daming leak pala underground. So that causes yung discoloration ng water na lumalabas. So pwedeng may underground leak din yun. Kaya kailangan i-report ka agad. Samantala, tinukoy ng Pamana Water ang Barangay Karanglaan, Mayombo at mga island barangay na labis na nakakaranas ng mahinang water pressure. Kailangan na raw nilang magdagdag ng water pumping station. Talagang kailangan na ng additional pumping station sa area na ito aside from doon sa island barangays. Pero yung island barangays soon, nandun na nga yung reservoir na sinasabi ko. Kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio, Balitang Amyanan.